Hello everyone. Yan, meron tayo ngayong gagawing D13 Volvo dump truck. Yan. Ito mga sasakyan sa New Zealand. Yan, truck and trailer. Mahila-hila yan na trailer. So, ang issue nito, hard starting. Mga 5 to 10 minutes lang na pinatay mo. After shut down the engine and restart again. Yan, hard starting. So starter is good, but the engine doesn't run. So ang problema, subukan natin magpalit ng one-way valve saka yung pressure return valve. Yan. Kasi itong mga minor cause kung bakit isang hard starting. So dito muna tayo mag-uumpisa na papalitan. Yan. So valve, kasi pag open na yung valve, nagre-release yung fuel. So papalitan natin itong valve na yan, kasi pag nag-release yung fuel dyan, automatic hard starting. Yan. So yan muna, baklasin muna natin. So ito lang, just loose this one and then we remove this hose and this fuel return valve pressure. Yan. So yan lang. Yan, so yan ang binaklas natin. So ang problema ay itong valve. Yan. So yan, makikita nyo marumi. Someone's blocking inside. So yan ang problema. So ang cause niyan, magiging ma-deform yung valve. So hindi na siya mag-close open. Yan. So ito yung papalit natin. Surplus din, pero ito galing sa umaandar na makina. Yan. So ito, dapat pag hinipan mo dito, should be close. Yan. Pag hinipan mo dito, dapat walang hangin na lalabas dito sa dulo. Yan. So hindi gaya nito na pinaghinipan mo, so problema, sira yung one-way valve nya. Yan. So papalitan natin ng surplus. Yan. So ayan lang tatanggalin. Isa dito. Yan. Isang bolt tsaka bolt dito. Yan. So ikakabit na natin siya para malaman natin kung effective nga ba. Yan. Let's go. So ayan, nakabit na natin and we change fuel filter. Yan. 2 fuel filter. Yan. So ito lang pinalitan natin. Yan, pressure valve, pressure return valve, and the inlet one-way valve. Yan. So now start natin kung one click. Should be one click pag in-start mo siya. Yan. Okay. So start na natin. Yan. So one click.